Sagudahin nga ron ti surat ti pagkasaritaan ni Rowena nga Napoluan interview. Dear Manong Nemi, nagraduara kon iti kolehiyo Manong Nemi ket mangnamnama ni nanang. Ken digidi kakabsat ko nga makastrek akon adagos iti pagtrabahuan. Nga man yan, tanagrigat ti sumrek mano. Napanak pedi, nag-aplikar, ijay Santo Domingo, Ilocosur, ijay Nover Letson, Novers Letson, Novers Letson. Nagpaayak mo sa JD, ati makalawas. Nga naglako ti Letson, manong name di Santo Domingo, Ilocosur, nagamamukam kinibinilda. Ngayon ti kayat ko nga pagtrabahuan, manong name it color job, tayat permanent, nga ada kinsenas, katapusan, apa nagsweldo, nga ada digitay benepisyo, ken, teko na tayong color job, permanent, nga dito yak to nga kritiro, ken, masapul nga dan pagtrabahuak tapno matulong ako ni nanang para kada kiri kakabsat ko. Tasyak nga ti inauna, manon nemi kada kami nga talong agkakabsat. Balo ni nanang, idi agta agraduarak iti high school, na tayo di tatang iti disgrasya. Imaglaki din manong, tayong karigatan ni nanang tinangtulong kaniyak tapno makapagraduarak iti kolehyo. Babaen, manong nemi, iti panagangkat na, iti ikahan na, iti baybay, sana mapan isursur, manong nemi, ipagnapagnana, ang sursur, nakaimot, imot no ka, nakasusuon iti banyera, na naglaho ni kindi ikahan. Kahit nung astamat nga bakasyon, manong nemi, tumultulong akmet. Agawitak met manong nemi, agsusuon akmet iti banyera, sa bali pa nga banyera, tapos nilastakit, nga aglako iti ikan. Tultulong akmet ni nanang, tumultulong met iti duha, kakabsat ko, nga lalaki man. Tanong kasta nga tiyempo, iti pa nagdaraklis, mapangkamot amin sumalog, nga mapalmakidaklis. Conforme met dita, manong nemi, numano ti mabingay mi, nga mabali nga sidaan, kan mapamimet ilako. Tadda agnaid kam nga rod iti igid ti baybay manong nemi. Nagrigat ti biyag ti igid ti baybay. No di kita lalaki, manong nemi, di kita ama, agkalap da. Nga madamat di kita gundaway nga nadawil ti baybay, nadawil met nilakay ako nada. Iso nga umariwakwak manong nemi, di kita ububing. Imbaga tatalukam lang agkapsat. Tano adukam ko ma, di narigrigat pa iti biyag mi. Sang kari akas tamano. Nagsakripisyo ni nanang, tinulungak met ti bagik, manong nemi tapno makapaggraduara. Iso dayta, naggraduara ko. Napanak met ten, nag-apply, manong nemi ti trabaho, in-submit ko, nagiti resume, application letter, resume. Kuradan tumit lata, ada to ti cellphone number mo, ma'am. Iwan ma'am, sige tawagan na kang tulad tano, kasapulan nga ma-interview. Tano tawagan na ka, kahit nga sawan nga maangay interview. Kahit no makalasat ka di interview, di ka makastrek ka. Itun ka nung awagan na ma'am. Basta urayam lang. Makabulan, 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, awamat langan ti mauray ko, manong nemi nga tawag. Kadan di kiti kondaway, manong nemi nga agday dayamudom ni nanang. Nang, pasensya kayo. Ay, oray pa igaya maggraduara ka ti kolehiyo, narigat lata. Huwag nga rin nanang. Agtik ka nga man ti board Dato inraduar ko nanang. Awan ti board na. Ay, kasta. Good. Kung nga ron, major in marketing. Katawan board na no ka deta.
Awan nang. Baka mat natasap-sapulan dikit ko pag-applyam kat board passer. Hamot Tay bagadamat noon kasapulan da, nga in red war dikit ag-aplikar. Hanak mat nga sumsumre o nag-send iti application ko, kada kitay kasapulan na kat board passer. Kita na di ko mga mintin alam, anak ko na tayo at board passer na, baka alalisto ka makatrabaho. Iso-iso na nang. Ta ora board passer at kuma, no talagang sanda ka kayat, nga awagan, di sanda ka kayat kawagan. Baga damat sa baling ay priority da kasi siya eh. Ay, apo. Kayatin ni John. Ni ading mo ngayon ito pa naglulukat ti klase. Kaya iso na kanumutin ti college. Nagsardeng, di naggraduar. Tadi ka ba't naggraduar ti high school? Tadi ka ba't pa naggraduar? Napantimul-tulo nga nagkalap. Nagdaklis, sumusurot nga mapan nagbaniit. Ano kasta nga damat makalapan na mo no mabingay na kanak met at dapat digiti kun daw idi nga aggapuking kuan at ited ko king ka nga kasapula manak nanang maawatan kayo amok met kahit nga supapakan to reto nga rigrigat ko niya ken tikarik katulong at digiti kahapsat ko naman yung arti mabarang ko tata ba inyo nang taka panasak ti mapambumulot ti puunan madaktakkel tulungan kayo nga datay sang kabasit nga negosyo. Gamit ka iti palanggana, banyera, nga mapanaglawak ti ikan. Nga muda nga nagraduar ka ti kolehiyo. Sana ka mabain Ay, apo ay. Sana ka mabay. Gana nga rot ka daw pati at timawag ka niya. Ngayon magpalo po, pagpalo apak to. Nagpalo apak to. Ala, anang nga ti pamayam no, agpuunan ka. Amumot ni John ti agdrive ti motorsiklo, di mumulod kam ti kurong-kurong, ta umadayo kami, nga mapanagsursur ti ikan. Mayat mat kadi ti problema umot pa lisensya ni ating mo. Awang nga tamat ti mang tiliw kang kuano, no, dakam ti awaway nanang. Kaysa nun na madisgrasya kayo. Wano makadisgrasya kayo, makadungpar kayo. Kanawan lisensya ni ating mo, didakdakkel ti problema. Mga asin na po Diyos na nang. Kaya po ay. Ala. Padasam Barbareng no, mayat. Pangururayak. Nga da mangayab kanyak. Isot aramidek. Nana. Alawan. Kinasaritak nga rin ni ading ko nga John manong name kat imanugot. Binulod mi. Inopaan mi manong name ti kurong-kurong na Uncle Sido. Kahit babae ni titulong, ti kabagyan mi nga damabalin na, pinautangan na kami ti puunan mi mano. Ang abaling ang interest basit, 5% interest. Umuna nga lakad mi manong nemi, napanggam ti ikit ti baybay, ket sumangladan manong nemi di kiti aggapo, nga nagkalap iti rabi. Gael, siya malamang gatang ka na kita nanako yon, ay nakalapam. Ano inakila ko. Di mo nagratura ka na Rowena. Unang kail. Ikanag. Agimit ka man pailayang mati balanggana, paranggana, banyera. Imit college graduate. Agimit iti banyera. Naglawak ti ikan. Awang pa kami trabaho kang kail. Nagsapul ka. Nagsapul lang. Agururak na tawag. Padasag to ti personal ag-follow up into no the kwarta. Gatay mo amin. Depende uncle, no kasano kaaduna, no umano dito pagbayad ko. Bayadam tagudwanan tayo ito malakom amin, dito udim, isuntot pa ng bayad mo. Apo, nagbayad uncle. Alala nga, dede alang mo takilo mo, kilo mo. Apo, nagmamayad dito yung mataan dito uncle. Uy, napag-asatan nagbud nga napan nagbanta kiti mataan. Anong name 25 kilos na pa main sorsor manong name. Manang, manuti, ganan siya 30 per kilo. Kaya indad ni uncle, ito 150. Dila ako tamad duwa kasot Da 50 ta. Noon, 50 times 25. Dahil ganan siya ta.
Kahit siyempre, di gasolina. Kalbasan na, di upa dito kurong-kurong. Ano pa? Kayawanan na. Gasolina, upa ti kurong-kurong. Kahit, di ito nga rin pa neto ta. Ano nun ta? Kita, di ba? 50-50, magguduan da. Naadin ko. Sabi ko, mamanta pagguduan. Aguro ka, ako pa nagpaglakwan ta. Napagsaritaan tandaganan siya. Nagbilang kan tipik nga akong pinapasan itlog. Loko ka. Ngayon kas na ti marketing. Ang kading nga isot indraduar mo manang. Aman. Isot ka po na nga ron nga kwa. Aglako ta. Kasto ta. Isot itindraduar ko. Di negosyo ta. Inidakdakkel ta nga. Balin nga 250. Wala kita ng lapsat. Tapos di kas ta. Sanga kasut. Ti ganansya ta. Iti may isang kilo. Sintiran ta no kasano. Para sa 250, no, tumawar da, aging garito kasot. No, tumawar da ti 225, di may lata. Gagasta nga rod, tinabasamak manong nemi, makalawas kami nga diretso, nga napan nagsursur. Ngayon ti sumarunong nga lunes manong nemi, di ka mapanita nga gangkat. Hanang. Nagbasit at follow up, personal, kanagita ko. Naging ka nag-ring cellphone ko, mano. Uy, natag-ring. Baka interview na ito yan. Hello, good morning. Rowena De Leon? Yes, ma'am. Ada maangang interview into no alauna no malam. Anong opisina na ito, ma'am? Imbagana. Ma-interview ako nang ito alauna no malam. Alakit, good luck anak ko. Sabi ko mata, makarwar ka iti interview. Nabanak nga rod manong nemi kat naangay nga rod ti interview adodo kita salsaludsud. Aging ka manong nemi kanalpasan iti interview. Iwanin pa kamuda. Sa nga pulo lang ti maamalin nga maala ka na kayo. Binilang ko manong nemi naman kami. 25. Sabi ko mata may sakar iti sa nga pulo. Kasanwar ti pa nakamumi ma'am. Dinamag ko. Tumawag kami tumanin kada kayo. Nung matawagan kayo, sigurado nga may sakayo kada iti sa nga pulo. Sige, mabalin nyo ang rutin tegawin. Iti damagan na kakapsat ko manong nakastreka, kastapat ng gininanang sampay nga sigurado. 25 kami nga na-interview. Sa nga pulo lang timabaling ka nung maala. Kati daw tawat mo anak ko. May isa ka kadagiti sa nga pulo. Sapay ko mananang. Kabigatan na, manong nemi, pinakonyak manin manong nemi ni June. June, manang, agururnong ka man lang. Una, ang kagbisbisyoan, agurnong ka tanong manuntot pagkurangan da urnong mo, di kad isuntot na yun na, tapno maka-enroll ka, kada ito yung may nga opening. Kasano no, saan ka doon nga hanggang doon pala makastrip trabaho? Kaya damad na ito eh. Hindi agtultuloy nga agang katatikan, taintay sursot. Nagbasak, matulungan ka karon. Huwag na yan. Siya kaano kahit mga sursuruan agmotor. Alam nga ron, sursuruan ang mga agmotor. Tapno siyaklat ano ka. College graduate. Agkurong-kurong aglako iti ikan. Katawaan na ka no, katawaan na ka. Babaling nga ron. Ngayon nga ron, kahit mong orda, nakatugawlat ang college graduate, nasa ang kuti. Sa bagay manang, marketing mat talaga na trabaho. Naglaing ti sales stock mo. No, sa pawam ti sang agasot na di ganan siya di per kilo kita. Madlaw mo di ba? Handan nga makapagsaan. Nang roran no, lalaki ti paglakwan ta. Una da, crush da ka. Nang roon, nag-short ka tumanang. Wala pa dasag ito nag-short. Korejak na roon nag-short. Saka ag-sleeveless, nga mapanaglako ti ika. Saka do agdumog nga agkilo, makita na do't poon ti barukong mo. Sus manang, sigurado, adot sumasideng, umay gumatang. Hindi ito eh. Kastamit nararamidam no madlaw ko.
Alawan, parte na amin deta. At mapukaw ko nung makita ta puon ta barukong ko. Basol da, syudad agrigat. Apa agrigat da. Kaya nagpatpatanggan da. Kasking ka kama. Lolo ni Manong. Awan, tinauray ko nga tawag, Manong. Siya pa yun na mismo titimawag. Yes, ma'am, may sakit dito nga na interview. Ako mo pati tawag. Ay, sorry. Ngam, ada makablawas itan nga ubra di sa nga pulo nga natawagan. Di kad may saak ka di sa nga natawagan. Hanga nakalasat iti interview. Ano nga tatgapo na, ma'am? Apa hanak nakalasat iti interview? Dadadya ka mo. Hamad na siya iti agdesisyon. No namin manong naming na interview at tadaman digiti tumawag for interview jak pa'y pulos makastrik. Nakasursuro ako ng motor manong. Paano ko niti karayaan? Hey! College graduate nga glaklako ti ikan nga kurong-kurong. Kumusta? Ay, kan tsawon dak man hindi kita awang maobra na. Ang balit tamad nga dakis ti trabaho. Negosyo dito, marketing ko naman. Wala nga mga opisina ka kumamat. Balasan ko. Dahil tagalapsat mo. Opo. Nakashort ka pa nga po. Biyag yung kadlatat kitain nyo. Ano yung pakibiyangan ti biyag ti padayo nga tao. O mo ti wading aramidek. Sa anak man nagtutugaw. Siya nga ti magpapabasa ka dahil siya kapsat mo. Wala ti isot karik. Umana nga rin at maganan siya. Pagsuportar mo kayong kuwana. Kinapudno na kapsat. No, ariga kakit adadupe ti maganan siya ng sweldok ti may sang aldaw kumano mga opisina. Iso nga no kaskasan no lang. Ora mga opisina akton. Bakasyon ko ti Sabado ken Domingo. Mapanak to pala, umayak to pala agangkat ti ikante nakilako, isupay. Sa bagay. Mga asawa ka kami na, no, awan ti problema mo, no, di ti asawa, mga problema, anan ti pamilya. Ang takarik kininanang ko, kaya natakarik ni kapsat ko. Tulungak mat ida. Biyangot di gito. Hindi may isang aldaw, manong name, panagturong ko, mapanaglako, nakiktutak manong name, umay kat umayan, Diyos ko, umayan, madong para ko. Bagta na ilisik manong, naglas mo dahil nga nakakutsen. Nagsardeng mat manong. Dimsahag, lalaki agwapo. Pasensya kan, miss. Pasensya kan. Kasta ka dilatan, pasensya. Ganto sa ko doon na ilisi, sir. Imas din. Abisan ngamin. Abi inagaw mo tilain ko. Kahit awa mo to bertekam. Sorry. Abi di mo song batang sa lusod ko. Ada ngamin kasasalita kit cellphone ko. Dahil kami timandi kada kayo, sir. Agdra-drive kayo. Sa kayo makisasalita iti cellphone. Diyos ko, nidisgrasya, susapo. Bagman nga rod. So nga pagyamanan ta, miss. Pagyamanan ta. Saan ka na dungpar? Tanaw dungpar ka kuma. Kadakil nga, sungsung batak. So nga, datang ang duhat na habang agaman kinapo Diyos na ilista madlaag. Aglakla ko kayan ti ikan. Mamanong. Kapag nga ikan ti trabaho, nagpintas ka. Apay. Dikit ka lang nalaad, aglakot ikan manong. Sila mo libagbaga. Dikit nalaad, aglakot ikan. Dikit napintas ka saan aglako. Apay di ka nag-graduate college. Malais samad na ito. Gatag aminin. Ano ti adung ikan, sir?
Kas multak, iti, dandanig pa nakadung parking ka, ading ko, gatang namin. Angem ko umay mo idaw ng balay. Tapno may yalag ti ice, tapno saan nga malaas, nga kabayatan to nga ibunong ko kadagiti kabagyak. Gatang amin nga ibunong mo kaya bagyak, jamat nga mas sida amin. Okay? Sumurot ka kanyak, isurot mo na ta kurong-kurong mo. Nung isut ko nam sir, akit, no gatang amin akit, siat mo manukat ti per kilo, 300 sir. Nag-times stone sa amin dati. Hamon sir, napipinas natin nga ikan, 300. Kaya manumat ti ganansya ti per kilo. Grabe ko mga ibagak sir, adala ba si ganansya ka? Diyak pa karot balugimit no, aglako ak, nga ganansya. Alaw sa bagay. Ano sir, alaan? Sige. Mano kilo amin na ta? 50. Apo doon sa una alam na amin yun, sir. Sige. Pagunyak to amin di kita kabagyak ta o may damangala. O damangala per kilo, di bayad. Mario gayam tinagang ko. Injayan at dakulap na. Sir, agat ikan. Di dakulap ko. Agigamak ti ikan. Nalang okay lang. Ruway na. Maragsakan na kamakamamukhen ka. Kastak mo, sir. Sige nga, sumurot ka kanya ka. Sumurot ka ta. Katang amin na. Manong Nemi, takal di ka ng siyak. Ingguduha. Inaalak 150, manong. Ilakong 300. Di okay lang. Pasol na, apag namin dinak, mga dandani na dungpar. Ngayon tayo taon iti pagkam niya manak manong. Tana ilisi. Diyos ko, isto ti disgrasya talaga ako nada. Kidam kat adda kasasalita na ti cellphone, agdra-drive, inagaw na tilain ko, nagluko. Manong Nemi panakkalan ti balay da. Ada simmabat nga bakit? Mama ko nana. Kaya dapat nga orda ka si Marnok yung kakurong-kurong. Naglakot ikan ng mama. Gatang amin na ta lako na. Ano naman ta adong ikan? Inistorya naman ng Nemi tinapasama. Ay, pasensya kan, malasang ko na jay. Dandani pa nakadung parking katanak ko. Okay lang, nana. Ora tagagatangin naman amin na di lakok nga ikan. Kasta, kaya na, napanagayaban nga di kitay ikan na. Kaya tulungan pa lang ang kilo. Tapos no, maibunong ka di kitay ikan na. Agayuda man inisuna. Sino nana? Ti anak ko Kasi no kataramidan na. O rin no, awan kalamidad kat umay kayo ta alam nyo ta ayuda yun. Kung ano, pasarimang tid no kat pa 5 kilos nga bagas. Nasiyat man. Dito una nga rin dayawan dati anak ko. Kung ada nga rin ka, di ka kumagkapitan. Di na nga rin kahit asirkan ti politika. Ano, nagkasapulan na tala, umasid kay kanyak ko na. Awan pa asawa na nana? Ti anak yo? Iso nga rin nga nagdagdag nag-asawa kang kunak. Baka awan pa girlfriend na. At damat girlfriend na no ko yak manamot, sanmat nga, hanamat nga seryoso no namin, ano nga nang sangpet, ay, babae dito balay. Uri siyak man no, kakit kilatisak no, kakit, ana, mama, kahit siya ko na, ay, dalatakin ka no, kayat mo, nga mo siyak, tag-desisyon, jak kayat ko na. Apay met, sapsapulin yung agbaling nga manugang, nana. Nagmadgadag sapsapul, ti pintas, no, nanta. Numadlaw ko nga madit ugali na dinapay amuti agdayaw kada ay baka nakwamit natikaw nakon
Napili kayo man, tagbaling mo. Ay, nagagpil-pil, wala sang ko. Ne, agi-intardan. Wala, pila-pila na dan, pila-pila. Ruway na? Ikabi dati per kilo ti maysa. Kita, isot serbi na nga din nga da supot mo, ti supot mo na ko na. Wan sir, problema. Bakit ni? Naibusan. Akala ko akon nga di na oras, nakasapsapan na na. Mabaling konti ang gawin, numaalak-laki dito yung bayad na kini Sir Mario. Yung mangal daw ka to yan. Yan tayo nga, namitan nga ti pangal daw. Ano na. Aman, baranta, ag-sarita, ag-marites ko nakmanta. Ano, anta kayat mo nga i-marites kanya. Nanasana ka marites. Check nga rin ti marites ha. Ando di kita kayat kong i-marites kanya ka. Diyan ka mo manong namin yung apay nga. Naasidag tarik natin bakit kanya. Dududwa da kayo nga agkabkabalay. Kaya malpas kami nga mga nanatulungan ka ginawa, anak paraparitan mo narawa makitirigat. Tayo nyo strict mat kang kwa naman nung naming na ulila kam ti ama, kadingar karigatan ni nanang tinang nagparetuar kaniya. Kaya nagkarigatan natin ang paretuar kaniya. Nga damay sa nga kamsat ko nagbasbasa, pagbasbasaeg. Ni istoryak pa kang kwa naman nung naming na adon, di kita nagpa-interview kaniya. Kung ano nang-interview kaniya kang kaskas di, ngadyak magasatan, iti makastrict iti trabaho. Naging kang iti may sa nga rabii, manong nami, imbaga ni June. Manang sa nga ilim. Tingatang manin, tingatang agad chiko, agad sigarilyo, may magpasyar kanya ako. Imbaga mga ko, diyak masango. Ang agad sigarilyo siguro na diya ata, nagwapo mo't nga very neat. Anat na? Anat tayo? Mario. Ni Mario, nakakutsi manang. Sumumbalat na nakakotse, may magpa-share kayo kanito, higit bye-bye. Rin ako anti maalak ng trabaho na, isot maasawa ka kita, mga asawa kanya ka kita, mayat-mayat. Tapi manang, anak ka mamamiso na. Yan yung strong mat kada kayo, han? Ditidandanin ang tungpar kanya. Isuda jay? Hindi na ginatang namin yung 50 kilos. Sana inya yuyuda ka nagiti karuba na. Nasihat man tayo, aging mangtid tayuda. Gumatang sana ibunong ka nagiti karuba na. Huwag nga so nga rod. Napintas siguro at trabaho na. Napintas siguro at negosyo na. Hindi nag-negosyo man. Sige nga rin, tinaksang man. Kapag braa. Ewan na ya. Doon naman ang lalaki kami pa yung kakabsat mo. Uri, anta ka di balay mo't akit kawa. Tapay na ko malimot lata, talalaki nga kakabsat mo. Mabaro kami. Apay, adamalisya na kada kayo. Andaman di gundaway nga, kala ko makinimanang ti manubiak ko na. Tanalapsat ka man ka talaga. Wala, tinaksangon. Kalpasan nga may makapagbraan. Hala, sir. Apengin may ka. Flowers for you. Ada pasurot na chocolate. Thank you, sir. Apay, uwagan ng patenti, sir, kita tamat na dati. Sir nga dapat ata. Sir ka nga rod. Tikotse. Siguro na pindas ti negosyo. Wen, nakasaysayaat ka. Magmangtid ka't ayuda. Mamantkas ta. Kumusta ti negosyo? Hindi di ka mat pumugot. Nakalungos libak ba't no ko Ngayon no wadak naglaklako na kit hanga na po ayan ko na kit ikatakbad yung sleeve ko na. Sana ka-sleeveless akbad no kwan. Tapi naka-sleeveless ka. Pasit day tayo ti marketing. Major in marketing ka. One, sir. Ang malas. Bale, dandanin 2,000 itan nga kwa.
Gawin, at second year college sa ni June. Okay lang, met. Damat dyan negosyo. Basit nga sa negosyo. Hanga may bagay kayo ka. Sa delikado. Kaya ore man pa niya trabaho no talaga nga panahon mo. Tapos lakade di dandani mo pa ng dungpar kanya, sir. Ngayon liklik na pa lang ni Apo Diyos. Yung kadi nga plano ni Apo Diyos dito ay. Di dandani ta pa nagdinungpar. Plano ni Apo Diyos. Kawin. Tapos sa kumahanga napasamak di kasi dyan nagamamuta ko mga rod. Sa bagay gusto ka, sir. Handa ko man nagamamuno hanga kasi dyan napasamak. Awang kumapay ama mo kita ngagnagan ti Mario papaayuda. Ito ka ano man nga kwa. Ang katam ay gatangam aming nga lakok ta ipaayudam. Gur kapay lang nabiit pa'y nagpaayuda ak man. Kastaya. At met, aguni kan tulat kanya ka. Hindi mo itad yung cellphone number mo, tatawagan ka kuma. Hindi mo dinawat. Ewan na ya, itad mo to Sige, itad mo to. Facebook account mo pa tam friend request Tam no, awan, bracket tawagan ka. Ang video call tam. Sige. Itad ko to. Una da ka di mga iparit. Da ka di boyfriend mo? Langak ka di da boyfriend nan. Siya ito na akong pa boyfriend mo. Mamano ti, masara ka nakasken ka. Virgin ka pa lang, di ba? May sak ka dagiti sa magbanula nga graduate college ng virgin. At dadaywak dagiti lalaki. Inagbasbasak, siyempre. At arapahap ko makapagtutpos. Tsak kaya't nga sayangin ti banong ninanang kanya. Kit, I love you. Ay, bagami tayo na. Sampay. Ngayon, ori, di mo ibaga, anak ko matrantam ko man ito kanyak, no, di nakarban. Di pa nangarim mo kanyak, di bagam tayo, I love you. Sabi ko mata, may patagnak amom ti ko na ni mama, anak ko na. Kas jay trumbeng asawaem ko na. Kanyak? Ano ko madadakanyak tapos yung paghanat kas jay. Kasi lahat pa nagsasalita ta kastoy. May pidwata pa lang nagkita ng sila nagabayagtan nga nagamamon, di ba? Awanin ti panagalumiim mo kanyak, panagalumiim ko kenka. Di kasi kan dandani ka na itong paro. Dahil ti wagas, ama nagsabat ti dalanta. Paano nung takpay, Sir Mario? Kahit ko pa lang ako, makastray ka trabaho. Tapos damat mabalin ko yung panakkel ka. Baka kunan tuloy kita tao. Paunahin ni Sir Mario, nagadong nga babae. Dati pag kurong-kurong aglaklakot, ikan tinapili na makunada. Dati na lang aglaklakot, ikan. At dawanan manunay ng tawag kaniya for interview. Tsak sa mapapanin ko na. Pinaramid ko lang tinapan manong. Sinapak ko na. 8 o'clock interview. 7:30 at dakon. Nakalukat man tento bisina. At siyempre, damit guardia. Ede sumure kaya, Miss, paano miss? Sinaid nakti guardia mano. Guardia ko naka-uniforme ti security guard. Umay ka pa interview, sir? Naka-schedule ti interview. Ang tawag na kanya, 8 o'clock ti interview.
nakaklose na opisina. Nakaklose pa ila ang, ay kwa, holiday. Sir, mugtel daw ang holiday. Holiday daritoy. Ano di kayo yung sawan sa? Awan day ta, na ipospon siguro, baka ito nabigat. Tawag daw ko mga kanya ka, sir, tapos sa anak na niluluan. Baka nalipatan da timawag. No yung tawag da, sa, ano lakit may liwan? Sir, baka agang angaw ka lang. Sana agang angaw, miss. Hanag angaw. Nag-emergency dati manager, is gabo na nga, na-postpone ti interview. Gabo nga rin siguro, emergency kat saan nang napakahanan, nga napakamuan, dagiti may interview. So nga, subliak nga rin ito bigat, sir. Pasensyahan, no? Handa na ipakamugin ka. Okay lang. Okay lang, sir. Ay, nakaroon. Mabitlay, miss. Mabalinti agkidaw. Anat kidawam, sir? Kung amin, check une kamisado, emergency. Agkasapulan ni Mrs. ko iti kwarta. Mabaling nga, mabang ko i-send. Mabaling sama ti online. Check pinapadpadasan ngamin ti online. Ke, mabaling nga di, ma'am. Amo kabsadom siguro. Naggraduar ka nga rin college sa makidak nga rin data cellphone mo. Na data about the folder mo. Sige. Itad mo ka no details kanya. Kaya no mano ti isend ko. Itad ko yung kadinagan ni Mrs. ko. Iti pag-isendam. Kala? 2,000 ko ma. Ito yun. Inawat ko ti kwarta manon name saglili magasot. 1, 2, 3, 4, 5. Sir, nasurok. Ada surok na 500. Inyawat ko. Thank you. Binilang ko ba't na yung bagitay ti kurak? Ngayon, naikwak siguro. Nairagpin ko. Sir, simrikan. Dato di. Simrikan, sir. Okay. Thank you. Ada man pa may sa. Pasensya ka na. Naisturbo ka. Ada man pa may sa. Amo madaubing itayang ko. Aglaklako. Ano yung lako na? Lapis. Ubing, aglaklako ti lapis? Oy, gabot na maasyanak. Awang kanot sa bali nga. Pakakita natin kwarta no saan nga panangilako na ti lapis. Awang ba't hamat pagit na usara, ang pinataharan. At kano ngamin na nang nangtad kang kuha na idi, nagkita nga lapis, kit inurnog na, itagkasapulang kano ti kwarta, isot nakita na nga ilako. Ito yun. Sa nga pulo nga lapis, ginatang ko ti kwa, 10 pesos each. Apo. Bale, manunata, 10 times 10, 100. Sige, sir. Gatangin ka 150. Gatangin kanya 150. Ket tamno damat pa ganan siyam. Hanak mat hanggang ganan siya. Tailakok tumat ati kwa. Baindit may isa, di adan tumat ganan siya. Abay, komersyante ka? Anak ako komersyante ng metati. Marketing itinrador ko. Sa mesa, kabayatan nga urek interview nga anak pa naka-strict 2 tawanen. Naglaklako ka di ikan. Ag-drive ti kurong-kurong nga mapanang sursur iti ikan.
Um, kinantaman? Data ko, papers mo? Dito, sir. Rowena? Well, sir. Sobra ka. You're hired. Umot pa interview sa nakay ka din nag-interview? Saan na ka security guard? Inusar ko lang dato inuporme ni security guard. Nalpasan the interview. And you're hired. Sir? But, welcome to my company. Kasken ka, itisap sa pulik. Sir? Ket ka po, nakalasat ka, iti na isang sangen nga interview. Nang ato nga dagos ti posisyon mo dito eh. Kasken ka tisap sa pulik. Honest. Honest. Sa mo nag-interesan di surok ti 2,000. Insublim ka niyan. Ken alain ka ti marketing sikat sa pulik ka talaga. Kevin, sumara ka. Kinabudno na kat saan nga pudno nga awan ti interview. Ngayon nalpasin ti interview, gabata, sika, iti mo ng interview, hanan nga sikan pang interview at di kita uri sa Diyo. Gabata may salang talay. No pa kasta, interview kmatla ida, ngayon, sika, iti kang runan nga lay. Welcome. Kamu sir. No kasta, handa matlangan pagtrabaho ak. Wen, sala basta pagtrabahuan. Kaputa, nangato ang dagos ti posisyon mo. Kasta una itiragsak ko nga nagipadamag kadana ng kanigrikapsat ko manong name. Wen. Idumteng ti Lunes manong name iso ti damok nga sasarrek. Mam nga dagos manong name iti song awang kanyak dagitay nadanon kong empleyada. Empleyada ken empleyado man. Idinted kanyak ni Sir Esteban nga posisyon ko. Department head nga dagos man. Sir, baka ado agree? Ngayon pandakadagos as department head? Awan ti agree. Gabota siya kamismot ng interview kayo ka. Dagi tira dumang na interview sa ang siya interview. Umanahin na sika. Nakasapsapa ka pa yung imbay. Kasla ita. Sikat kasapaan manin. Magustok ti kastang empleyado. Sikat ituladan na kita at dati babae. No masabak kang sumusubrek. Hanggang kas ka tira duma. Diba no, nangato ko mat posisyon mo o maladladaw ka. Kabuta nga nangato nga posisyon mo. You're a guild leader. Kabuta, makita nga sikat kasapaan, mabaid ng tumatan, maka-sapsapain ng tumatan, kagigidan kayo nga sumbrek ka na sapa. Thank you, sir. Thank you. Mapapangakapay lang arot aglaklakot ikan, no? Kastuhin ti trabaho. Siguro sanan, sir. Panagina namot din ti Sabado kin Domingo. Yung kasapulan, agad kasapulan. Anen, buta ko rin mabalimon itong paggidanan nga pagbasaan na kiti tuwa kapsat mo. Third year college to a gym. Once, sir. Alakit mabalin tumot nga first year college inaodi mi. Ken pumintas tumot na di balay mi. Saan nga iti gagangay lang ang balay di kiti taga-igid ti baybay. Irinoble manong naming eminak pinasyar ni Mario. Pasensya ka na. Taitaklain. Bisya kamin. Diyak ko eskusyonaran. No, apeng nga nabay nga saan ka nga ni may pimasyan. Indamat kang kanti cellphone number ko. Di ka man tumawag. Alangan mo na siya tumawag. Kamusta kan?
Well, nakastrike ako ni trabaho. May sagid gudo ang bulan itan. Kadi. Imbagak no sa dinno manong name ni Sir Esteban. Among mo? Among mo. Na siya da nga tao. So may isang nang surusuro kanya. So nadanak mo ti business. Kadi. Kinabudno na. Isot ng interview kanya. Ang awan ti interview kang kasabali. Nagpambarang pa ng security guard na isang sa ngayon interview. Nalukod siya nga manager. Nagpambarang ng security guard. Sa nagaduligat yung pinaaramid na kanya. Kaya nagbalinakmat nga anes Yung gana nga lakwan di pa lapis. Sa nga pulo kanot pananggatan na katangin kang kati 15 banak mo na. Ni apay ko. Tayo lakok tumati 20 ko na. Tama na. Naibagak pa yun ang gaklako at ikan. So nga muktaganan siya. Manong name gabot talaga pa-check ni patpategnak ni Mario. Ken mariknak manong name ngay sulaing met iti pakariknak ti ayat karigiti agar arim kanya. Inaklon ko ti panagayat na manong name kadidiya ipakaamunan kini mamang na makita ko nagtupig namin nga takay ti agkagasat yaman na kanak ta. Sikat agbalin nga manukang ko, sikat ti agbalin nga ina di kiti apuko. Sagbahin nga nagkasar kami kini Mario manong name napapintas ko. Napapintas mi anapanakkel anapanagda ti balay mi. So nga natalgan ita manong name da bunso keninanang kasadyad ng agyan. Idento tadamatan asawa ni June manong naming adjek hindi makapagturupos kada ng trabaho na kanadamatan bukod ng balay. Nagraduar matan ni bunso manong naming ni Jay nga burudek. Nga adamatan pamilya na kat siyempre isuda tinagbati kadananang isuda ti asawa na kindi kita nagda ti kadenden na ninanang. Napigsa pa lang ni nanang manong. Kat malaksit nga da ni Jay, supsuporta rami ni nanang da kami kay ni June manong name. So ako nana kanya, ala nako, ornogak na kita, itidyo kanya, taan nga ron. Ornogak ka, dan tumad lang, usarin yun, sa pagkarigan ta, umunak, ngam ka na kalim. Talo kami nga kakapsat, iti talo nga anak, digad siyam, digiti apu ko ni nanang manong, gadawanin ti sa pulag pahay, iti kinasiyat ti asawak, kinasiyat mi nga dua, kinasiyat ti katugangak, manong name, ken kinasingpet met, digiti nagbalin nga anak. Naggapuak man, manong name, iti igid ti baybay, nga naggapuak, iti rigat ngam gapu, iti asiken tulong ni Apo Diyos, kada kami, na ragpat mi, tiya, napintas amasakbayan. Nakasan tumatipay mi, kada kiti anak mi. Dito nga ron, ti pagkasarita haak manong, nagyaman aklaunay, ti anos mo nga nang ibasa, kat sapi kumat, at dapat na ibatik nga adel, liwliwakin pagsarmingan ti biyag, kada kiti patak nga nagbuya. Tuyag yaman nga pagaya mo, Rowena. Thank you, Rowena. Thank you, kadagiti nagbuya. Kada ito'y makasalitaan ni Rowena nga napoluan interview. Ayun.